Ang ating lumpia. Sige, okay na, Jay. Kapit-bahay naman siya eh. O, 5 lang yun, ha? Thank you po. Good morning, mga ka-dragon. Ayan, Sunday ngayon, pero pumasok pa rin kami dahil meron tayong pa-order. Sayang naman. Lulutuin lang namin yung aming 3 bilao na pa-order. Tapos, uwi din kami namin yung hapon. Pag yung luto namin. Aga naman ni Bumbay, kasi nila. Ayan. May pa-order tayong 1 bilao pansit, spaghetti, at 75 pieces na lumpia. Alauna daw pipick upin, guys. Kaya, ayan. Work mode muna tayo. Time check 11:45. Konting time. Ayan, guys, magluto na tayo ng pansit. Sarap ng ating lumpia. Ayan, guys, tapos na rin yung ating spaghetti and lumpia. Yan, good morning. Magandang hapon mga ka-dragon. Nandito na naman kami sa garden namin sili. Kami ang namimitas ng kamatis at sili. Yung talong wala na, palaos na. Palaos na. Parang tayo, palaos na. Parang kami, guys, palaos na. Sabi ng Tiligaya. Ayan, last na harvest na siguro namin dito ng gulay. Konti na lang yung aming ma-harvest sa susunod. Paano na lang isa-isa, ganun. Pero tong sili, pa rin. Madami pa rin. Itong kamatis dyan sa sili. Unahin mo, auntie, anong unahin ninyo? Unahin daw, auntie, yung kamatis. Kayo dyan. Diyan na sa mga kamatis muna. Sige. Ako na dito, auntie, banda. Dalawa. Palaos na ang mga lula. Sino yun? Gahingi man? Gahingi man? Sino yun? Gahingi, sabi niya? Hindi mo kamamba. Guys, pagpasensya nyo na muna ang aming mga vlog sa susunod na mga araw. Yan, kami out of town. So, maiba naman yung aming vlog. Travel vlog naman. Hindi puro pitas-pitas. Wala tayong magagawa kasi talagang ang buhay namin ngayon ay umiikot na lang muna sa tindahan. So, itong pagbablog namin ay job na lang. Di ba, auntie? Siyempre, hindi mo naman pwedeng iasa sa pagbablog yung ating ikabubuhay. Diba? Siyempre, ganun talaga ang buhay. Hindi lang naka-steady sa isang bagay. So, nagbabago talaga. So, hindi lang naman kami, madami naman kami, mga nagbablog. Alam naman yan, dida. Mahirap talagang
hanap ng ma-content. Yan. Buti na lang guys, meron pa kaming garden na kahit pa paano ay, nakakapagpitas pa kami. Kahit pa paano nakakasurvive sa aming pang araw-araw na gastusin. Oh. Diba? Ano kamatis ang nilitan niya? Yan. Makakarami na naman tayo. Bebenta natin ito mamaya dun kay dun sa Suki Bell namin. Ang laki ng bunga. Ha? Pang good quality. Dami. Yan guys, nakakaano na rin kami. Nung nakapag-harvest ulit kami ng 3 kilo. So, yung aming napagbentan is nasa kulang-kulang na rin 3,000 pesos. Ganun lang yun. Naka 3,000 na kami. Pagbalik namin galing Manila, ay mag-uumpisa ulit kami dito, papalinis ulit namin to. Kasi na rin siya, kalipas na. Yan, abangan nyo daw sa sa Antiligaya. Pupunta kami guys ng Bigan. Yun pa lang yung plano. Tsaka sa sa La Union. Yan, sa mga may idol ka Antiligaya. Mga idol ko dyan. Mga idol niya raw. Antayin nyo lang sa Antiligaya. Sa Bigan. First time din namin makapunta ng Bigan. Gusto ko rin makarating yung Ilocos. Baluarte ni Gayim sa J. Ilocos. Taga doon niya si Gayim ante. Bigan? Hindi, ewan ko sa Ilocos. Di ko alam kung saan. Sarap oh. Red. Yan, try din namin guys yung mag-market sa Bigan. Saan ba yung lugar doon na yung maraming fresh na seafood? Parang may napanood ako sa Facebook. Pero sa Bigan yata yun. Yan. Hanapin natin siya guys. Wow, dami na, ante. Ay, ilang kilo na kaya naman. May 3 rin siguro yan. Nakaka 3 kilo na naman kami, guys. Ay, nako. May pambili na kami ng pasalubong sa mga bata. Sinabuknan. Yun o, pwede pa yun o. Yan sa ilalim. Ako to. Ito pa oh.
Yung mga bago, maganda. Saan kasi daan mo gayam dati itarong. Tapos na ang nagkasunod. Na, parang okay naman yung iba. Dito na ako yung na ako. Dito nga lang naroon ang kwa na. Dito Yung nanti pang torts. Pang torta. Mali pa yan nanti. Magbulingin na. Po. Okay. Meron na kaming pang gulay bukas. Okay, pauwi na rin kami guys. Balik na kami sa tindahan. Sumaglit lang kami dito para mamitas ng gulay. Yan, ito na ang aming mga na-harvest ngayong araw. Maigi sa wala. Kisa naman bilhin mo pa. Ba? Yung dami. Tananti. Masaya na naman yung dalawa. Mayroon na naman silang iuuwing gulay. Yan mga ka-dragon, kararating pa namin. Meron na kaming buyer. Ilang kang pagod 2 kilo. Je, may buyer ka na. Yes, first customer si Kuya, ang ating kapitbahay. Bibili siya 30 pesos na kamatis. Kalating kilo na. Opo. Kalahati na Kuya, 35. Sige. Galing talaga ni Gigi ng business. Ay, bili na kayo, te. Sili. Sila ayaw niya. Kano yung kamatis na Murang-mura lang po, 70 per kilo. Ganyan ang labuyo sa amin, te. O, bagong pitas lang po yan. Timbangin mo, Je. Ganyan ang labuyo sa amin, te. Kunyan, siling turo yan. Patinubuan, siling turo. Tay. Ha? Yan. Sarap yung siling. Meron na kaming customer. Di ba ang bilis niya? Ang bilis niyang dispose. Kita din yung isda. Na may Bili ka din? ito na pwede ko kalahati. Ay, kalating kilo. Pwede nang maging talipapa dito sa ating kwan. Ayun ang pinili. Tsaka 5 piso sili. Magkano daw? Magkano? 35 kalahati. O, Je, 5 pisong sili daw. Isang dakot na. Ano na lang? Isang pakay ko lang eh. Patuluan mo pa. Ayaw niya ng babaw. O, sige, okay na, Je. Kapitbahay naman siya eh. O, 5 lang yun ha. Thank you po. Hindi naman 5 sama. pesos only. Ikaw, Juan. Sexy, bibili ka? Ay, napili na ata ano yan. Ay, ko nito. Bibili ka rin ba? Kalahati isa na yun. Ayun na madami. Ayun o, madami pa yan. Sige, kalapit man lang ng bahay mo. Mamaya pa naman kami mag-uwi. Paano isang kilo? Kalahati lang. Dapat ka na may bilis ka. Kalahati lang ito. 1,000. Ano ba ano ba? Kanino ba to? Kaya Antilina. Okay na yan, ante. Jailan na yan. Sam. Yung kante. Ayan, 1 kilo. 1,000. Tulog guys. Huwag mo lang pa rin, ante. Tayo ng halaman dito para medyo malilim siya pag lumaki itong mga puno. Dagdag lilim din dating ng araw. Para kung magpatayo tayo ng kwan dito.
Para Ng kubo. Pag may bahay na dito si Antiligaya. Ang galing. Siyempre, madalatas Meron ka ng pang ano, biling. Actually guys, galing to dun sa kubo, dun sa ano, sa farm. Natumba siya, nang hinayang ako. Inuwi ko na lang dito sa tindahan. Di ba bali, ilan ba yan? Di ba bali 3 yan, te? Yun yung, buhay naman yung Yan lang ba nabuhay? O meron? Ay, 3 ba? Yung dalawa, yung naunang pinamili. Buhay naman yun. Boy, at pa lang yung nandun sa harap. Sabi ko kay Ate Nida, bilig-biligan mo na at upahan ko na lang ako. Talagang hindi na makuhan. Sayang kasi pag namatay yung mga halaman doon. Yan mga ka-dragon. Gabing-gabi nagbebenta kami ng sili. After namin sa tindahan, ito naman ang aming ano. Magbebenta kami ng sili kay Kapitan. Jay, benta mo lahat yan, Jay. Magkano na lang po ang kilo? 130 daw. Nagmura na. Kailan yung baba yan? Kailan pa yan? Nakaraan pinasaulian ko lang yung huling na amount. Dinala dito? Kinuha lang din ng 150. Nakaraan yan, kuha nila 180, 200 pa nga ang iba. Ano to? Ano to? Ayun, may sitaw pala si ate. Magkano sitaw mo, te? Ngayon nga lang din yung sitaw. Magkano sitaw mo, te? Sarap to. Ayan, si Juan. Hi, Mami. Hi! Hanggang gabi nagpa-vlog. Hoy, hindi ka namin nakikita sa tindahan namin. Pabili lang ba ako, te? Nag-iba ka na. Nag-iba ka na yata. Joke lang. Kay. Nagabili ng sisig with Sa'yo pala yan. Yung kulot ang buhok? Pwede na sa 2.5, yung 0.3 pang ano ko na lang sa Sige po. Bili tayo kaya dito pang sahog sa ano. May talong din kami, Kap. Ala, Je. Grabe ka naman. dami pa. Kung na nagkurap na yun, Je. Saan deliver kanina, kadami. Lahat na. Lahat na nai-offer namin. Awan gayam kon. Walang budget si Gigi magluwas. Kailangan namin maglakot, mag-contaminate. Mag-overseas. Overseas. Yayaman. Mag-out of town, charot. Thank you po. Thank you. Oh, Je, nakailan ka, Je? 325. Oh, yes. Oh, diba? Kap, bukas ulit. Para-paraan kami, guys. Hello! Ano yan? Kita mampay, daman na paglakwan na yung yayaman. Ayun na yung buhok mo, basang. Para naman si Goldilocks. Hello, Liana. How are you? Say hi. Hi. Hi, tita. Say hi. Liana. Hi, tita. Kiss tita. Oh, shoes. Light naman ng aming Liana. Wow. Ganda buhok. How's your day? Tara doon kay Ading. Jidea? Jidia. Yes. Ganda naman yung... Grabe naman yung hair mo yang. Napakabuhaghag. Yes. Oh, kiss mo na si Adeng. Kiss mo na si Ading. Liana. Oh? Liana, kiss mo si Ading. Dali. Love lang. Love. Ne? Love. Give mo na kay Adeng. JD, hug mo nga si ate. Itong dalawang na to parang asot pusa eh. Ingat lang kami. Naglalaing ng ubingan. Ayun na. Mamaya nandun na sila sa may mga tornilyuhan ni Kuya Jube. Mga gargarot niya. Itong pasimulo no? Talaga. Dalawa pa talaga kayo. Mamaya nagtulakan kayo dyan. Do that again, Opo. Okay? Opo. Tita. Ito si Liana na. Yeah. Kada Sabi magdaw niya, ka. don't do that again. Sabi niya, Ginapagalitan. Ginapagalitan niya si JD. JD, hola, biglisay. Yang, bilis yang. Ayun na yang. Bilis. Yang, where is si Aya?
Tita Juan daw Yaya ka? Nakaba kang yaya yang. Grabe ka naman kay tita mo. JD, where's Yaya? Where's Yaya? Where's Yaya, JD? JD, where's Yaya? Si Yaya. Turo niya talaga. Where's Yaya? Gaya-gaya man ko sa siyang yang eh. Yaya, tita, Yaya? Yaya ko? Oo, alam ko! Yaya, JD? Wala akong pera! Wala akong pera, mahirap lamang ako. Kaya ang team sa akin ay Yaya! Gapang naman yung isa. Ponyo. Hoy, dirty yan. JD. Yan dyan. Yan, tanggalin mo yung karin sa ilong ni JD. O, dali. Sino yung karin dito? No, look oh. Yan, kakain pati ilong. Yan, tanggalin mo yung karin niya dito. Ayun, oh. Ayun oh, remove mo oh. Go. Tsura niya no. Yang, ikaw may tsura mo.